Ang pang-EDSA. EDSA! Tulugang pang-EDSA! EDSA! Kung nandyan ka, tutok na. Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Visayas, Mindanao, and World Wide Web. Oras natin sa buong kapulan, it is now 32 minutes after 6 o'clock in the evening. Ay, kayo pa rin po yung nakatutok syempre dito sa pinakasaya, pinakamakulit, Aragoy! Ay, piste ka, sisigaw-sigaw ka, bakit ngayon ka lang? Huwag na natin pag-usapan tang traffic eh. Sa mga naiipit sa traffic, don't worry. I can feel you. O lalong-lalo na ikaw na nasa EDSA ngayon, maraming salamat dahil ginawa mong official radio station ang 90.7 Love Radio. Lalong-lalo na dito sa programang EDSA! Siyempre, kasama pa rin po ang pinakamatalino sa lahat, ang pinaka-the best, walang iba kundi si Tang! Henyo! Hindi na tender pero juicy pa rin kag nagarago mo. At siyempre, kasama naman po ninyo, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok! Ay, alam niya ang kula. Hindi ako yan. O, eto na. Simulan na natin to. Eto, pag-usapan natin mga kabisyo. Isa sa mga nasagap nating balita. Buti naman hindi dito sa atin sa Pilipinas, pero marami ang gumagawa ng ganito. Isang YouTuber kung saan deliberately ang ginawa niya, kung alam nyo kung ano, kinrush niya ang kanyang eroplano. Oh no! Para lang kapalit sa napakaraming views and likes. According pa dito sa YouTuber na to, ang sabi niya, I made sure that there was no fuel in the plane. Oh, I made absolutely sure that there was nobody in the vicinity. Ito yung mga usually na isang content creator na daredevil, ika nga, yung tumalon sa eroplano at hinayaan niyang bumagsak. Tang, logican na natin to! Ay, sige, logican mo na para mahimasmasa na yan! Logican na yan! Logican na yan! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Mga kabisyo, bakit ba humahantong o umaabot sa puntong ganito yung mga tao para lang sa kasikatan? Oh no! Well, mga kabisyo, isa po ang sa mga dahilan dyan ang tinatawag nating FOMO. Oh no! Ang FOMO, ibig sabihin ng FOMO, fear of missing out. Ayan. So, pag nakita kasi nila yung iba na masyadong mataas ang levels ng engagement, ito yung mga taong natitrigger a fear of missing out. Ito yung naniniwala sila na magiging engaging ang mga extreme na bagay na gagawin nila at magkakaroon ng increase the chance of being part of the online conversation. Mapapasama na sila dun sa maraming sikat. Kaya nakakakita tayong gumagawa ng content. Kagaya na lang ni Boy Tapang na kumakain ng tain ng pusa. Sino-sino pa ba yung ginagawa ng mga extreme na mga bagay-bagay? No. Diba? Ito yung ginagawa nila dahil meron silang FOMO. Fear of missing out. Pero mga kabisyo we can consider this isa na pong kasalanan. It will fall into idolatry.
Kasi mas pinahalagahan mo yung social media bago ang si Lord, bago ang ating Panginoon. Di ba? Mas nahuhulog na tayo sa kasalanan. Kaya importante sa lahat mga kabisyo, yung chill lang, gumawa ka ng content na nakakapag-good vibes, na nakakatulong, informative. Hindi gagawa, nakakain ka ng tayo ng pusa. Ano ba bang pwede mong gawin, Tang? May suggestion ka, Tang? Na parang tumaas ang engagement? Ay, siguro yung umutot ka tapos amuyin mo. Aragoy! Maluy ka! 36 over 6 o'clock. Yan na, multong ba?